Di ba? Oh, dyan na CR. Okay ba? Okay. Salamat kay Wawa. Thank you, Wawa. Oh. Ang pangalawang sandalisa. Oo. Oo. Ayan at bibili muna ako ng pang-ulam. Balde! Kailangan balde? Bili muna akong pang-ulam. Iwanan ko muna sila dyan. Sila Kuya Tugsok. Yan, iwanan ko muna sila kay Kuya Tugsok. Magsisimula na sila na tatrabaho din sa bahay. Kasi bibili muna ako ng pang-ulam namin. Tanghalian. Inchong din nandito. Ang hirap buhayin, no? Yun talaga yung kailangan magkaroon ng water pump. Pinahirapan yung asawa ko. Sigarilyo, baka iniwanan mo. Nandyan. Yan, request ng sigarilyo. Isang kaha. Inchong di. Pampapugi raw kasi yan eh. Nandito na kaya na dyan lalagay yung tubig. Tapos dito na magano ng tubo, no? Hindi pa dito. Doon. Isipunan to nung buhangin na galing sa ilalim. Galing sa ilalim. Oo, isipunan to. Iwan ko muna itong camera ko. Sa asawa ko na lang. Bibili yung pang-ulam namin. Nandito ako sa bahay. Yan, bumili ko ng ulam. Karne. 1 kilo. 320. Sige na, isa lang natin. Sa tawag si nanay. Si
pala tumama sa bato. Ay, ang budot pati subat kaya sa lahat. Tinambak. Ang mga salit, tinampo. Wala nga pasok pa rin niya. Ato. Ano? Walang lalapad pati. Yung mga binaklas sa kalsada yung tinambak dyan dati. Ayan, nakakalagpas na. Ararong na. Ararong na to. Namaan. Ba, sigurado may tubig dyan. Sa libro nga, mayroon eh. Oh. Ay, gusto na. Balik tayo dun sa naglulutot. Andito asawa ko. Kaya salang mo ka na magtitimpla. Salam po. Magsalang mo lang. Para lumambot na. Ako na magtitimpla niya. Mamaya na yung sitaw. Pag malambot na. Salang mo. Sige mo lang. Kailangan. May bawasan na lang. Hindi naman yun. Sakto lang mo. Para maraming tabang. Buli naman dun. Ay, siko lang nakalit na. Iba din yung pag... Dapat yung mga kaibigan ko doon. Bakit? Kasi nagkakawa ng pumpi ng motor. Ah. Ay, magbigay ng sponsor. Sabi ko ba na yun? Sabi ko na ba yan? Nabigla sila. Sabi ko na. Oo. Anong patingin at anong patingin sa diglas ha? Ano sabi mo? Kala ko, ulong ng langit. Sinabi mo na galing sponsor. Oo. Unang tubo. Unang tubo pa lang yan, oh. Unang tubo. Wala ka akong ulong ng langit, wala din akong motor. Oo. Wala rin ganyan. Oo, Wala rin ganun. Wala rin bang gamit. Salamat talaga sa mga sponsor na mababait. Laking tulong yung po yun kay Kuya Tunsok. Malaking tulong yun. Ngayon, may sarili na siyang motor, may sarili pang gamit sa paggawa ng gripo. Yun talaga sabi na, tuloy lang. Mayawa din ng Diyos. Tingnan mo, may sarili ka na. Basta lumaban lang tayo ng patas. Diba? Oo. Tama talaga yun. Oo. Kaya tayo pinagpapala na lumalang pa dyan tayo. Oo. Wala tayong ginagawang biyado. Oo.
Grabing init. At ang Init. tawa ko noon, magkagabi, nung kumbaga, hindi ko mapigilan na ito tawa ko. Kasi hindi ko alam talagang ini-speak na pagkakagamit ako, magkakamusong sleep pa ako. Oo. Habang natutulog lang ako, Na naisip ko talaga parang ako nanaginip talaga. hindi ka makapaniwala. Kasi sino ba naman magbibigay na ganyan na ano, ganyang halaga? Diba? Hindi ko nga ini-speak, parang bigla nagdaan. Oo, parang panaginip lang. Kaya sabi ko mga kasama ko, tampanin mo nga ako kung talagang nananaginip pa. Sabi mo dito, parang yung tawa mo niya, parang mapupulit yung bunga ako nakakatawa. Ang pangalawang sandalisa. Oo. Ay, gusto mo, sabi mo sabi. Oo. Hindi ka mo din na photograph ka mga pinarapan. Pinapagod ko lang ng mga baloy. Mo din photograph. Tira-tira, likod. Oo. Nagabato din. Hindi, baka lang yung tanaw sa ano, sa motor. Sabi niya, bahay mo na ngayon. Kaya pag makakasok mo na tubig, kaling masiyan sa motor tama. Bukong bakal tulo, hindi man kaya. Pati sa pagkain sa Oo, sira naman. Fully out na. Kaya sa baloy. Sira. Oo. Oo. Oo, sa diyan, pag pag-ibig ka sa baloy, sana hindi ka agad, at pag na sa kanya. Yan na. Kaya na masiyan. Oo. Ayan, kumukulo na. Lambutin natin ang gusto para hindi naman kapahiya yung pagkain natin sa trabador. Kasi kahit masarap yung ulam pag matigas yung karne, wala rin. Para makakain naman sila ng gusto. 1 kilo yan. 320 pala yung ano dito. Yung kilo. Tingnan natin. Walang puti. Kunti pa. Lagyan natin siya ng sitaw at saka anong yung pangalan nito, okra, sitaw. Yun, papatay-patay. Plano ko, ililipat ko rin yan. Doon na lang siguro yan. Lipat. Ano? Dito tayo sa loob. Tao ko naghuhugas. Yun. Dito yung gulay. Gulay. Nilalagyan. Sangkap. Kumain sila no? Ano? Nung pandesal kanina? Binigyan mo sila? Init. Nandun sa labas. Oh. Kasi kanina pagdating nila, kaya mag-almusal muna.
Oo. Snack. Time check. 10:42. Bigyan natin din yung angisar. Wala na baga? Wala na. Oh, Tandisal. Ano, kubra? Gusto mo kubra? Ayaw mo kubra? Tubig lang. Ha? Tubig lang, malamig. Mamaya kakain na rin tayo. Soft drinks. May na para sigurado sa mga ano, mga soda. At tubig lang, malamig, okay na dito lang. Kaya yun, Tandisal. Kasi mamaya kakain na rin naman kami. Nagluluto na ako. Kinain na dyan yung asawa ko. Tandisal, basta ko muna. Okay na yun. Yung nilabasan ko ng pagkain, kain. May sigarilyo, binigyan natin siya ng sigarilyo isang kaha. Seryoso. Happy na siya. Happy na? Ano bang hindi magiging happy, eh mapapawasan yung ulo natin. Kumbaga, kahit gumastos ng ano, basta yung mapawasan yung may maiisip pa ibang Mga hassle, no? kung alin yung nagpapabigat sa gawain, gawa ng paraan para gumaan. Ganun lang yun. Kaya lang kapag magaan, tuwang Hindi, kung kaya mo buhatin, mag-isa buhatin mo. Huwag umasa sa iba. may hugot yun. Balikan natin sila. Umuhugot. Umuhugot yung isa. Dali na! Balik tayo dito sa dalawa. Dali pa yun. Dali. Puro dalipay. Dapat dito, baka pasok-pasok, ano? Hanggang pa yan. Oo, baka buhangin na itim. Sabi sa loob, kubo. Walang tubo, no? Sige na, lagyan mo na. Sabay na. Yung ano, sitaw, yung sitaw. Malambot ng gabi. Malambot ng gabi. Wala pa. Bigyan mo na yung okra. Libas. Libas. Sige, libas na lang. Huwag na. Libas na lang. Ha? Tikuran pa. Huwag naman sinigang para natural yung kailangan. Natural yung asim. Asim ito eh. Kuya, di pwedeng pulo dun. Ha? Pulo dun. Huwag. Dahil libas yung pang ano natin. Pang asim natin. Libas. Hindi di oh. Mga... Bilong sa santol. Oo. Inubasan ano? Dawang pinapatakapan.
Tigasan mo. Yan, timplahin na natin. Di pa nga tigasin. Natin. Para kumain na agad. Silipin na. Ano mo na yun? Ano pang asim natin? Natural lang, natural. Wala na siyang sinigang. Sa dahon pa lang ng libas, maasim na yan. Sabi ni Inchong Di, sarap daw nitong lipas natin sa santol. Masarap talaga yung pinapaasim ng pagkakas. Pangatlong sundalita. Pangatlong dugtong. Kaya tugsok nagpahinga muna hanggang. Kaya tugsok. Pinchon di yung kumanat. Balik tayo sa niluluto natin. Kumukulo na. Ayan, luto na yung pang-ulam natin. Yan na siya. Wow! Para ganado silang gumawa. Ganun pag mga mabigat na trabaho, dapat yung ulam ay laging may sabaw. Maya-maya, kain na tayo. Silipin nyo.
para makapahinga bago kumain. Nakaprepare na yung pagkain. Mainit. Electric fan. Tapos ang angin. Electric fan. Alam mo electric fan eh. Kaya pag bibigay maliit yung man. Pwede ka ba yung mga ligo? Ligo. Nasawa ko. Doon mo na yung tubig kasi ibabaw lang yun. Kakain na. Doon mo na yung tubig. Dali mo na doon. Doon mo na yan. Baon muna, kakain na. Oh, water. Water source? Oh, papagawa na tayo para pag naliligo ka, may shower na. Hindi ka na magbubumba. Okay? Di ba? Oh, yan na CR. Okay ba? Okay. Salamat kay Wawa. Thank you, Wawa. Oh. Ikaw na muna. Kain na muna kami. Sige, bira. Ay ba? Ano, electric pa no? Sabi mo kanina mainit eh. Sana mo. Lang. Tulong ito loob. Kain na na. Katugsok.
Yan talaga yung ikuan. Kilo. So, tabakong... Ay, sa likid. Oo, lilikin nun. Ano? Grabe mo na to. Namalaya ka to. Tintan pili mo na karantado din. Diyan ang Kaya bulas. natin dumduman na naman, bubuya. Bubuhan niyo, lilikin mo katapos. Tingnan niyo na. Oo. Galing ka na tubulyan. Galing ko ias. Ah, dala gaming ka. Tawa pa. Pero malata pa ako. Ito nga, ako mga ikutin. At ang hamay ko ka na ko nito tilo. Hindi ka rin yung wali kuya. Pag una mo kaya, kung na pag silong mo. Oh, ano yan? Oh, yeah. Pagbalis mo. Binatagan. Ay, matimagram na yan. Pagpito ko na nga yan. Roy! Mga pabrikaw. Ay, gusto na. Maganda na. Nakala ko sa bago sa upat. Dapat pinakalalaman ako mo sa upat. Saan sa natutunan? Maganda pa mo na rin. Ito. Asunto. Hindi pa lang sila yung lokal. Sabi tadi ko dito. Ang hindi makaupul. Ini bira. Ito pa yelo. Aduh, gamot. Daun sana. Anong bulan natin ka na? Kapit ka na. Basta. Yung bet. Hindi siya. Lagutan na natin. Lagutan na. Yan pala. Tinggal 20 sini. Lagutan na natin. Udah plato tak. Dapat sa sabong. Dapat sa sabong di plato tak. Sili ay mo ka na sili. Sili mo. Sili lang, di pa ilo. Sili ko na ito. Kulit, kadahul. Tagpungan. Pero sili mahaba. Ah, ito Tagalog. Mahaba. Buyong, maba. Di pala naman dapat di pa ilo. Yan, isa pa gaon. Panggal sili. Baka gawin, lagay magsiling. Dahil sakto pa man lang sa wakad to. Magkuwat ko po, buwa kapat ko sa high school. Okay. Gayo kami ito nata. Pininta nata na po kami di DLC. Buhay nga ako. Buhay nga ako. Buhay, di mo po nga ako kita. Mag-restaurant na sa nana ko, ta. Bumanang ako sa gulay, ta. Bumanang ako ka mga adobong. Pare, wala na mo, adobong karne. Balon ba kami? Ano po, gusto ko, ako sabong. Langot ka naman dito, dahil sabong. Bumanang nga ako kita sa gulay, nakat nga. Pagkatapos nga ako, pati sa gabi sabong. Sa restaurant. Buhay ito pala talaga. Buhay ng sili. Oo. Ano kung mahilig ang sili? Maraming sili. Mga po nang tanggol ito lang sa bugang plat ito. Putang ito yung ito. Ano talaga? Bukod din yung braso. Inaw mo na na. Kumain. Kada sangan. Kada sili. Pabait ko po. Uy. Sa ating kapal. Kuya sa mga ito na. Pasok ka na sa hall. Bayaran mo ngayon, dalawang anak ko. May napagapal. Oo. Ano ito? Nakito. Uy, nabang kayo.